Nakakaiyak pala to. Namula talaga siya ng todo. Pero hi guys! Welcome back to our YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng review tungkol dito sa blackhead remover vacuum. So nabili ko siya sa Shopee ng halagang 318 pesos. So, gusto ko lang siya subukan kasi may mga blackheads ako. So, yan. Gusto ko siya matanggal. So, sabi dito, bago ka daw gumamit nito, dapat lilinisin muna yung mukha natin. Kailangan mag-start tayo sa lowest daw. So, kailangan sa mahina muna tayo mag-start. Try natin. Ayan. Meron siyang 5 ganito. So, yan. Pero, may nakalagay na kasi dito sa wait lang. So, rechargeable siya. Hindi siya battery operated. So, yan. Pag nalobat siya, charge mo lang siya. Meron siyang kasamang cord. So, yun. So, meron na siyang nakalagay dito. So, eto na yung gagamitin ko. So, yun. Subukan na natin siyang gamitin. Gamitin natin siya. So, meron siya. So, yan. May plastic siya dito. Hindi ko alam kung para saan to. Pero, tanggalin ko na. Try natin. So, yun. Ito siguro yung mahina. Tapos, ayun, palakas ng palakas. Patay. Ay, ano to? Parang tigil-tigil ganun. Okay. So, ito rin pala yung patayan. So, try muna natin yung pinakamahina niyang. So, try natin, ha? Paano ba to? So, pala may ano tayo. Aray. Ouch. Grabe namumula. Sensitive. Pero, pwede naman siya sensitive eh. Kaya, siguro okay lang yun.
magaling siya, in fairness. Oh. Makukuha talaga yung blackheads. Ang whiteheads. Kaya lang, nakakapula siya ng mukha. Ayan. Sobrang higpit niyang gamitin. Grabe, oh. Pulang-pula yung mukha ko. Wow. Nakakaiyak pala to, grabe. Yan, sa ngayon, maganda yung result. Tatanggal yung aking mga blackheads. Yun nga lang, sobrang ano niya. Sobrang, ano ba tawag dun? Sobrang dikit niya sa balat. So, kaya siya nagmamarka ka. Sobrang dikit niya sa balat. Nahihigop siya. Sobrang nahihigop yung balat mo. Kaya yan ang naging resulta na mula ang mukha ko. Pero, maganda naman siya kasi natanggal yung nandito. Ang tagal-tagal ko na kasi yung problema yan eh. Yung parang white-white dito sa baba. So, yan, nawala na siya. Yun nga lang, namula talaga siya ng todo, pero okay lang, mawawala naman siguro yan pag nagtagal. So, eto siya. Yan. Makikita niyo yan. Galing yan lahat sa aking ilong. So, ibig sabihin, maganda siyang gamitin. Kaya lang, hindi ko alam kung tama yung paggamit ko kasi nangyari sa mukha ko. Nagkaroon ng mga, ano matawag dito, mga pula-pula. Ayan. Pero, nakalagay naman doon na pwede siya sa mga sensitive na balat. So, siguro okay lang siya. Pagkatapos daw natin siyang gamitin, kailangan natin maghugas ulit ng mukha. Tapos, pwede tayong gumamit ng yelo para magsara yung pores natin. Or, gumamit siguro tayo ng moisturizer. Parang ganun. So, maghihilamos lang ako. Naghilamos na rin ako ng mukha. Then, gagamit na lang ako ng moisturizer na ginagamit ko. So, yan. Nabibili to sa Watson. So, yun lang guys. Thank you for watching. At sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. And, i-hit nyo lang yung notification bell button para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. So, bye-bye! 1, 2, 3, come on!